So, good morning ka mga ka-dream vloggers at today is February Morning to 1. our valued passengers. The management and staff of Supercat Fast Ferry Corporation welcome you aboard St. Camay bound for Ormoc City. Okay, good morning. So, today is February 1, 2023. So, going to Ormoc City. Yeah, on board in Supercat. Command of this vessel is Captain Aldrin Sorilla, assisted by Chief Officer Giovanni. Our valued passengers, this is to inform you that in compliance with the harbor rules and regulations mandated by the Philippine Coast Guard and the Maritime Industry Authority, we are maintaining our slow speed as we are still cruising the Cebu Harbor Channel. And at this point, kindly direct your attention to the screen in front of you for the prayer and safety demonstration. Thank you and enjoy the trip. Absent. Absent. Good morning. Morning. Natin lang Vanessa, we also have lunch and meat. Pila na siya, miss? Yes. Pila na siya? Ano siya ang 1, 8, Kakain na kami ng breakfast. Hello. Wow, gawin. Pang, Duha? pang vlog ni na mo, mama. Hi. Sa Juan Dream Vlogger sa YouTube. Sige. Duha? Tubig I na. received 500. Yes. Hello po. Later na lang imong change, 140. Sige lang. Thank Ay, you. tubig. Ano yung tubig? Water. Water? Diba? Okay. Less water.
105 ang change na lang, Sige, ma. ma'am. Thank you. Thank Happy you. na. Okay, oo. Happy ng water. Kakain na kami! Thank you! Thank you. Ito na guys, dahil wala kaming breakfast this morning. So, ito, kakain kami dito. Nag-order kami ng Say, ma'am. 2 value meals. So, rice, I think this rice, and then sunny side up, and ano to? Para Beef loaf. ha? Beef loaf. Let's see. Yan. Guwapa si. Guwapa na si. Yan lang. Guwapa na siya. Papasiyan sa Biplop. Hmm? Biplop. Beef. Kapit ka lang. Ha? Kapit ka. Pwede na. Ha? Pwede na. Para mag-noodles ka. Okay sa ba? Ako, tagpila man ito siya. So wala pa kang subscribe. Subscribe na para makapit ang kaon. Libreng kaon dito sa Supercut. Love, si hi oh. Si hi. Sige na si hi. Pasensya na kayo sa asawa ko kasi medyo mahiyain. Ayan niya maging artista. So, umalis kami ng bahay kanina umaga. 6 o'clock in the morning. Kaya hindi kami nakapagluto ng pagkain. So, walang breakfast. Kaya, doon, ang nangyari, dito kami kumain. Parang rich kid, no? 2 packs volume milk plus 1 bottle of water. It will cost 480 lang. 480. That's 480. Sa 400. Ang total, ano eh? Noodles. Coffee, drinks, noodles, chips, biscuits. Rice beer, coffee, drinks, Iwan ko lang siya. rice beer. Ayun. Ayun lang.
Dito na kami sa Ormoc. Papunta sa Ormoc. Yun. So, okay na. Kami sa Ormoc. Welcome to Ormoc City. Dito kami sa Ormoc. Mumbai ka sa house. Tricycle door, rent a car. Welcome to Ormoc City. Welcome to Ormoc City. Sa Ormoc City. Ayan. Wait ka natin ha. Ormoc. Napin Lola. Napin nga Lola. Ano yan? Para kalupian. Banin yung sakyan? Ha? Banin yung sakyan? Oo. Wala din pa na sa Leyte, sa Ormoc Leyte. Tapos from pier nakay kami ng tricycle going to Robinson Mall. Then tapos sasakay naman ulit kami ng bus from Robinson Mall to Caloocan Lake. Yeah, it's my first time here. So it's very nice place. Thank you so much yun. Ito yung asawa ko. Hello! Yan, thanks.